Sa ulo ng mga balita, Green Canopy Project ng pamahalaang panlalawigan puspusang isinusulong. PPJ at PSWDO sanib puwersa sa feeding program. Outpatient Department ng Mapandan Community Hospital isinasaayos na. Sibuyas, pinaplano na ng lalawigan na isailalim sa corporate farming. Pangasinensing swimmers na namayagpag sa Batang Pinoy 2023, kilalanin. Naimbag nga daw, Masantos, Yaagaw, Pangasinan. Narito na ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Ako si Christine Flores, ang inyong tagapagbalita. Upang mapabuti ang kalagayan ng bawat pasyente sa Mapandan District Hospital, kasalukuyang inaayos ang Outpatient Department. Ang buong detalye sa report. Mainit at nagtitiis sa sinisulungang tolda habang naghihintay sa pila. Ito ang ilang taon ng kalbaryo ng mga pasyente sa Outpatient Department ng Mapandan Community Hospital. Sa pagbisita ni Provincial Administrator Melesio Pataga II sa ospital, napansin niya ang sitwasyon ng mga pasyente. During yung nag-hospital hopping po siya, that was January 19, at nakita niya na ang mga OPD patient natin ay talagang mainit doon sa part na yun. Agad isinangguni ni PA Patage kay Governor Ramon Gico III ang problema. Agad namang ipinag-utos ng gobernador na ito'y ayusin. Ang utos ng gobernador, dapat sa lalong madaling panahon ay matuldukan ang pagtitiis ng mga pasyente. Sabi ni engineer, kapurchase na po sila ng 2 unit ng aircon. Kaya after that na ilagay na yung mga wiring, i-utilize na rin natin yung OPD that time pag natapos na po. Mas komportable po yun sa aming mga pasyente dito magpa-check po. Sa kasalukuyan ay sinasaayos na ang kisame at mga kable. At nagpapasalamat po kami dahil nabigyan ng pansin yung itong problem na ito through our PA, our Provincial Administrator na si Sir Patagi. So thankful po kami sa itong project na ongoing ni Governor. Halos 4,000 civilian volunteers ng 5th District ng Pangasinan ang binigyan ng pamahalaang panlalawigan ng financial assistance. Ang kwento hatid ni Rich Mahin. 1,000 piso ang natanggap ni Tatay Salvador noong February 1, 2024. Para sa kanya, malaking tulong ito para sa kanyang pamilya. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa amin na barangay Tanod po. Sana itong ayudang ito ay tuloy-tuloy po sa amin. Ito ay malaking bagay po sa amin para makatulong kami sa aming pamilya. Yan lang po, Gobernador. Maraming salamat. Sa pamilya din gagamitin ni Tatay Nanding ang natanggap na ayuda. Yung ihipagkukunan doon sa hospital ngayon, nasa Region 1 po. Kaya mayroon, salamat kami dahil may pangbili ng gamot. Nandun po siya ngayon sa nagda-dialysis sa Region 1. Si Tatay Nanding at Tatay Salvador ay dalawa sa 3,494 civilian volunteers ng 5th District ng Pangasinan na binigyan ng financial assistance. Hindi nagal ni probinsya at pasalamat kami na kayo na nagsilbi iti barangay. Sinisigurado po ng probinsya na sa kahit papano ay kami po ay nakakatulong at nakakapagbigay importansya doon sa mga trabaho na ginagawa nyo. Patuloy ang pagkilala ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa mga frontliners na taus-pusong nagbibigay ng serbisyo sa lalawigan. Kaya naman hindi malilimutan ni Governor Gico ang mga frontliners tulad ng CVOs na siyang nagpapanatili ng kaayusan at kalinisan ng bawat barangay sa lalawigan ng Pangasinan. Pangasinan ang galing. Rich Mahin, nagbabalita para sa The Capitol. Tuloy-tuloy ang pamimigay ng ayuda ng Kapitolyo at First Spouses League ng Pangasinan sa mga residente na nasunugan. May kwento si Terry Aquino. Bandang 3:00 ng hapon noong January 27, habang namumulot ng shellfish sa dalampasigan na kanilang pambenta,
Hindi inakala ng pamilya Mayo ng Barangay Bayambang Infanta na nilalamon na ng apoy ang kanilang bahay. Pagbalik, ito na ang kanilang dinatnan. Mabilis na naabo dahil gawa sa light material ang kanilang bahay. Walang gamit na naisalba ang mag-anak. Cellphone ng pamangkin ko, chinarge daw niya. Bali, 3 hours na daw siyang nagcha-charge. Tapos, nung na full charge, mga bandang 3, tinanggal niya yung cellphone. Sinaksak niya ulit yung cellphone ng nanay ko na ginagamit ng anak ko. Ayon sa BFP, posibleng ang naiwang charger ng cellphone ang pinagmulan ng sunog. Natupok din ng apoy ang bahay sa Barangay Bari, Mangaldan noong January 24. Posibleng galing sa baga mula sa kalan nang umpisa ang sunog. Ang mga nasunugan sa bayan ng Infanta at Mangaldan tumanggap ng ayuda. Sa Mangaldan, pinangunahan ni Attorney Melanie Lambino ang pamamahagi ng tulong. Meron din po kaming dalang goods galing po sa province of Pangasinan. Siyempre po sa office ni Governor Kiko, kay First Lady Maan Kiko, ayan po. Maraming salamat. Kay Vice Governor na rin at sa mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. May bitbit ding pa-burger si Attorney Lambino. Ipinagpasalamat ng mga biktima sa bayan ng Infanta ang tulong mula sa Kapitolyo. Ipinagpasalamat rin ng mga biktima sa bayan ng Infanta ang tulong mula sa Kapitolyo. Okay. Ang office po ng MSWD ay nakapag-extend ng financial help sa family worth 10K and mga emergency relief po na ibigay sa family. Pangasinan ang na inilunsad ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon Gico III. Puspusan ang pagtatanim ng puno sa Pangasinan sa ilalim ng Green Canopy Project ng pamahalaang panlalawigan. At sa taong ito, bayan ng Infanta ang pinakaunang destinasyon. Magbabalita, Fatima Campos. Bayan ng Infanta ang pinakaunang destinasyon ng Green Canopy Project ng pamahalang panlalawigan ngayong taong 2024. Nitong Pebrero 2, 3,000 mangrove o bakawan ang tulong-tulong na itinanim sa Purok 7 Resettlement, Barangay Bayambang, Infanta, Pangasinan. Maputik at tirik na ang araw, pero hindi inalintana ng mga lumahok sa pagtatanim sa pangunguna ni Infanta First Lady Melanie Martinez. Makakatulong po ito sa amin kasi bukod sa paglumaki sila, dagdag attraction na din po. Kasama ni Infanta First Lady Melanie Martinez ang mga empleyado ng munisipyo. Aktibo rin nakibahagi ang Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO, Philippine Coast Guard, Philippine National Police at barangay workers. Ayon sa pinuno ng Municipal Environment and Natural Resources Office na si Marvin Mascariña, malaking tulong ang isinagawang pagtatanim ng mga bakawan sa kanilang dalampasigan. Ito ay napakalaking bagay dito sa Barangay Bayambang upang magsilbing tahanan ng ating mga isda upang dumami pa. Ang pagtatanim ng bakawan sa Infanta ay matagumpay na naisagawa sa pamamagitan ng Provincial Population, Cooperative and Livelihood Development Office o PPCLDO na pinamumunuan ni Ellsworth Gonzales. Para sa taong 2024, target na umabot sa 500,000 seedlings ang maitanim sa iba pang bahagi ng Pangasinan. Pangasinan ang galing, Fatima Campos, nagbabalita para sa The Capitol. Mula sa bayan ng Infanta, sunod na dinala ang Green Canopy Project sa Bulinaw. Nagbabalik sa report si Fatima Campos. Buhay na buhay ang diwa ng bayanihan sa bayan ng Bulinaw. Umabot sa higit 100 individual ang nagtulong-tulong para magtanim ng bakawan sa coastal area ng Barangay Concordia. Bago nagsimula ang pagtatanim, ay tinalakay muna ni Brando Padron, Aquaculturist 1 ng Provincial Agriculture Office ang tamang pamamaraan sa pagtatanim ng mga bakawan. Bali, bago natin tanggalin yung plastic, kailangan yung magbubutas. Tapos sana partner, yung merong nagbubutas, merong nagtatanim, and then meron na yung naghahapo. Umabot sa 700 mangrove ang naitanim sa pagtutulungan ng Barangay Concordia officers, BHWs, BSPOs, CDOs, 4Ps, Bulinaw Community Hospital, Bulinaw Agriculture Office, Bulinaw Rural Health, mga empleyado ng munisipyo, Provincial Agriculture Office at Provincial Population, Cooperative and Livelihood Development Office.
Kami po sa dito sa Barangay Concordia ay masaya po dahil po tulong-tulong ang pagtatanim natin ng mangrove dito. Malaking bagay po ito, lalo-lalo na po pag lumaki ito. Ito sa protection po ito pag may darating na bagyo. Malaking protection po ito para sa amin dito sa barangay. Pangasinan ang galing, Fatima Campos, nagbabalita para sa The Capital. Susunod, mga batang kampiyon sa swimming, kilalanin sa muling pagbabalik ng The Capital.
Plano ng pamahalaang panlalawigan na isailalim sa corporate farming ang sibuyas para matulungan ang mga magsasaka. Magbabalita, Terry Aquino. Pinag-aaralan na ng Provincial Agriculture Office na isailalim sa corporate farming ang onion farming. Pag ito'y naisakatuparan, maraming matatanggap na benepisyo ang mga magsasaka. Kasi napakalaki nga ng puhunan, di ba? Seeds nga lang, kulang na yung 100,000 pesos mo, di ba? Correct. Oo. About yung pesticide mo pa, other chemicals, labor, napaka-labor intensive ng onion farming, no? So, yun, credit and financing assistance. Bukod dito, may mga plano rin ang OPAG upang lubos na matulungan ang mga magsasaka ng sibuyas tulad ng pagkakaroon ng mga post-harvest facilities gaya ng cold storage. Strengthen natin yung Onion Growers Association sa probinsya. Then, we will, kasi may meron tayong bagong sekretary ng trust niya. Gusto niya magtayo ng mga malalaking post-harvest complex. Diba? Nandiyan na lahat. Storage ng bigas, ng palay, ng onion, ng isda, diba? Ng karne, diba? Complex nga parang kompleto na. Sa isang hektaryang taniman ng sibuyas, humigit kumulang sa 300,000 pesos ang puhunan. Malaking bahagi nito ay para sa pestisidyo, labor at binhi. Si Mang Virgilio, mula pagkabata, ang pagtatanim ng sibuyas ang kinamulatang hanap buhay. Napakamahal kasi ng pataba Dapat lang ito, mga 90 days lang harvest na Kwento ni Mang Virgilio, may panahon malaki ang kanilang tubo. Pero kapag bumagsak ang presyo, napeste. Hirap silang makabangon dahil sa laki ng lugi. Ang ating mga magsasaka ng sibuyas dito sa bayan ng Bayambang, Pangasinan dahil sa bagsak presyo ng kanilang inaaning sibuyas. Umaabot lamang ng hanggang 49 pesos ang dating ibinibenta nila sa merkado na 300 pesos bawat kilo ng kanilang inaaning sibuyas. Mapapauna kami pero kalahati lang siguro sa mga inutang namin. Pero dahil sa planong ipasailalim sa corporate farming ang mga onion farmers, ngayon pa lamang lubos na ang pasasalamat nila na iniisip ng lalawigan ang kanilang kapakanan. Pangasinan ang galing. Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. 3 pang swimmer mula sa ikalamang distrito ng Pangasinan ang namayagpag sa Batang Pinoy. Kilalanin sila sa kwento ni Rich Mahin. Pamilya ang naging inspirasyon ni Saria Limon sa pagpupursiging manalo sa Batang Pinoy 2023. My family po. Sila po talaga yung nagsusupport sa akin since day 1 po. Suporta kay Iya, morally, financially, andun lahat. So, lahat ng events niya na sinasalihan niya, hindi lang dito sa Batang Pinoy, marami pang competitions na sinalihan si Iya andun kami lagi para sumuporta sa kanya. Wagi si Saria ng bronze medal sa 800-meter freestyle. Gold medal naman sa 4x100-meter freestyle relay. Kasama ni Saria sa Team Pangasinan na sumabak sa 4x100-meter freestyle relay si Simran Colleen Aquino. Gintong medalya din ang kanyang naiuwi. I'm thankful for my coach Alfred, my coach Joseph, and Coach Ali po. Kasi wala po kami sa Batang Pinoy po kung hindi dahil sa kanila po. Si Terence Elijah Dalope naman nakapag-uwi din ng 2 medalya. Nakamit niya ang silver medal sa 4x100-meter medley relay at gold medal naman sa 4x100-meter freestyle relay. Team effort po, tapos binilisan po talaga namin. Wala po kaming sinahan. Ang 3 ay kapwa-miyembro ng Pangasinan Aqua Dragon Warriors Club. Sarap sa feeling po kasi doon namin napi-feel yung lahat ng sacrifice, pagod na inalay po namin doon para sa training nila. At is nung nakasungkit po sila ng gold medals, parang sarap sa feeling na yung mga pagod namin nasuklihan. Lubos ang pasasalamat ng koponan kay Governor Ramon Vigico III at sa buong pamahalaang panlalawigan dahil sa suporta gaya ng pamimigay ng allowance, uniforme, swimsuit at pagkain. And sana hindi po kayo magsawa na suportahan po palagi kami sa mga lahat po ng
compete, nasasalian po namin. Pangasinan, ang galing! Rich Mahin nagbabalita para sa The Capitol. Sa ngalan ng buong puwersa ng Pangasinan Information and Media Relations Office at Provincial Government of Pangasinan, ako si Christine Flores. Masantos Siagaw, Pangasinan, ang galing.